Napanag, nagpasyar, enjoy downtown. At nasabat ko ang balasan. Kinid dayak itikan nigi, imbisen nakasamsam Victoria tinagan ko kinunana. Inaran ko ni Victoria itinabayag. Lupay kasta ibanag na inanusag. Ket dimteng ti aldaw napalaos iti ragsak ko ni Victoria inaklon ng to'y ayat ko. When naganas tunggal aldaw maaglabas, tunggal adda ni Victoria iti den na. Nge malas ti amin amalas, inangaunak ligasan, ididimteng ti maysa pasamak. Idi na panak nagpasyar ijay balayda, ni tatang na di enak nakasarita. Ay bahok pasensyakan, daawanin di Victorian, iltaray kay adik akaroba. Nasakit, tinakempo, itinapasamak. Kaya napanak, naginom iti arak. Tigas at pusin ang sangitak, daawanin diliw-liwak ni Victoria, ket awanin iti denak. Naglabas ti aldang bulan kentawin, nadamag ko ni Victoria simbang peten. Dagus ko sinarungkaran, mailiwag unay kenkwanan, ngemadamit ti ubing at kadwanan. Ket dita tinapatenggaan daytoy kanta ti istorya may pangit ken ayat. Kanagsublin ti liwliwag ni Victoria sinoblianak, nubitin ka doblem adenggen daytoy kanta. Madinggen daytoy kanta. Okay, dito nga ron ti sonata nga napoluan iti Victoria kat no siya sino man apo iti nakataray dito pwesto ni manang ko. Congratulations kang kakat. Happy mo matingal no sino ti mga abak itadang ibaga no sino. Anyway, Kita dito kat sagot ka tayo iti Avon Cosmetics nga imat matunan ni manang ko. Dita bugal yan proper naman Isabela. sa tatatay. Ay, binasag na ito yan. Anak ka ni Kanor. Kat napwede kitoy. Sir, nakikinig po ako ngayon sa programa niyo sa radyo. Pwede po ba? Pakigreet po si Juliet Andaya Lozano ng Jones Isabela. Thank you very much. Kung ni Elaine Jen. Okay, pakilo ka tampay. May isang pagbasaan natin message balong nita. Yeah.
Okay, Manong June, kung nanambar, ti title na kanu kat Victoria. Kuna ni Cheryl Cabigas, iti Oscaris. Nga matikmat amo, no, sino? Ti mga bak. At medyo nalabot itong tungan mi kinimanang ko. Ni manang ko mga min, last hour nga ag-text. Mabalin na po nga yung pagkakumatikal man. Tanong na areglo, may na nyo tinasayat nga ramidan kay. Kasi jamat. Anyway, lusin naman tinakataray, tita pwesto na dita nga dati na kanu nga sukin. Congratulations. Wino ka na nga gatang kasi. Nga rod, sino pa balong da kita? Hi, good PM po. Sa wakas, narinig ko na naman mga boses niyo, Kuya Jun, at lalo na sa iyo, John Mark. Wow. Request ko nga po yung Sirok Tipandiling. Thanks po, it's me, Rosalie, ng Alicia, Isabela. Imbaga na nga rod dito, yang kun inulit mo man. Dita? Uy, sumula na dyan nag-text. Yeah. Wise mo na, o pati pag-textan na. Hi Kuya, greet ko ng mama ko na si Mita Baroga. Thanks Kuya, Gemma Baroga po ng Burgos. Yan, Burgos. Burgos. Boss, Burgos siguro, DJ ko, DJ, angatanan. Burgos. Mati, G ko kaligyan kasi ngayon. Aurora? Oh, nangatan di Jay. Burgos, dito, Ramon Isabela, DJ. Kung ano da adote Burgos. Hi Kuya June, and ating dyan, Mark, ko na kablawan na kami man dito di ka may 2 Jones kung na ka may 2 Jones na Isabela kung karoon ni Pado family ti Pado family Rugas man jay madlaw ni babae. It's me CJ Pado. Nagmayaman ti request iti madlaw ni babae ka no iti request da dita. Hello manong. At kami man nandito ay dingdingig kanyayo. Kablawan na naimbag ngal daw. Sayo. Sige, hamo mong pagsusuro ta kita. Amanay. Pagpasalag lang. Pero kasi man jay 7 Cs. Justin Bleo de Monte, Suyong Ichage. Soyong Ichage. 7 Cs ka na. Adito naman tatay 30 plus itagdinding kanya to ti abroad agkarapog sa mga internet. Congratulations ti internet mi apo. Congratulations kay at milauna apo ti connection mi dito radio. Imbis kung mga makapag-live kami pa awanan ta ato ilang MixLR hindi na pa maguyod ang nga klase ti internet connection dito ay apo. Nataraging aldaw yo mano. Masurunak nga talaga ti internet dito ay apo. Mas lakada kayo. Mati nga talaga ti mati nga talaga ti connection ta. Nga makapamaga itila baak tatangal daw. Wow, makapamaga ka ti nalabaan na. Kasta kayo, kamusta kayo dita? Okay kami lang mat. Si kayo nga mga manong kablaman da apo da kami hang kami nga kontento apo ti internet connection mi ulit-ulitak apo. Kablaaw man da mama Belma Bulyeser. Kuya, sige pagkita nenta. Kini-asyan nga pamangkin ko nga Stibis. Kini Papa Ruben del Rosario. Kanda kaya Valderamos family. Oh Daya, my del Rosario. God. Makapaapal apo dagiti FDD Hong Kong chapter tamadamada kanu apong ag barbecue party na di jay kita madagiti litrato dani nakalablab baga da amin they're all wearing Sami 24 decade duo Hong Kong group. Agur ka nagpaspasak pa dito kumanal bit kami dita. Madilang arod nga saya at internet connection ta nagkasta-kasta ka pa. Agur ka ngarod kuya pakigreet naman po kami dito sa Hong Kong. Madamang nagbabarbecue ko na ni ading Angie Ragwal. Pa-request naman po yung kanta na Tagapulot kan atay kanubal nga sumala dagito yung madamang agtuntuno. Thank you kuya ko na ni ading Angie. Okay, coming up ading Angie anak ko na ni kabsat ko. Adan na nga bakhaha milaglag tuna ni Charlene Orpresyo. Ayan. Congratulations, Charlene Orpresyo. Siguro, adaigam na nga walis nga sigod dahi ta. Idi nang nga na di sunatan. Sinakayan na tayo walisin tim mayabang. Unanan. Ngarot, para kita agtuntuno dita Hong Kong, dati barbecue party, dati awanan, pati man na magsusurot yung pagkakon. So, yapa mo tanmay. Dati barbecue party, dati nga manarimaan dita apo Hong Kong group. Ita Hong Kong, siyempre Hong Kong group. Dati nga rin sunata nga para kada kayo. Madlaw mulatan ni babae Madlaw mulatan na pagustuhan Idirabi Nasa paagriing Nakangiitag pampamusic Nakaisaganan iti pamigatwaran ay dalimanan Madlaw
mulatan ni babae, madla mulatan na pagustuhan, idirabi nasapa aglaba, nakasanlapay ngawan pa'y niinit, obrayan namin siraragsak sa agtay-dayan. Madlaw ni babae, di na maidulin pasamak na dirabi. Madlaw mulatan ni babae, madlaw mulatan unay pamindwada, idirabi agbalsig pa'y ti kayo, agpasturnong sa agarrado, ubrain na amin siraragsak sa agdaydayan. Madlaw ni babae, di na maidulin pasamak na dirabi. Madlaw mulatan ni babae, madlaw mulatan unay pamikludan, idirabi naladaw agriing, agpakpakang ken aglipilipi, madinga agsauag laladot ngem magdaydayan. Lalarin-larin, lalarin, lalarin-larin, lalarin. Madlaw ni babae, di na maidulin pasamak na dirabi. Dinggem ubiyag Berleche sonata ka arno ba? Dinggem ti ibagak ay ayaten ka, kasta kamet kaniya. Dinggem tuy asog, iliw tuy pusok, nabayag lang idin, aditan naginimin. Dinggem tuy putok, putok tuy puso, awawagan na ka, dinggem ka rin ala. Umay kat tuy sibay, pusok pumay bayapay, tapnon maep-epan, iliw kan senay. Ililiwek ti karing yuni, ayat ti damdamu, inairot nga arako, abuyugan ti as-aso. Ililiwek ti aget na samsambit ngem tagapulot, asabayan ti ap-apros sa papiras ti bukbukot. Ililiwek ti areng-eng, mangtitileng iti lapayag, umay kan nobiyag ko, mailiwak unay ken ka. Dinggem ubiyag ko, Sa bali talaga. dinggem ti ibagak, Ada na ka ay na. ayaten ka,
kasta kamat kaniyak. Denggem to'y asog, iliw to'y pusok, nabayag lang idin, aditan naginili. Denggem to'y puto, gutup to'y puso, awagan na ka, denggem ka din ala. Umay kat to'y sibay, usok mo ay bayapay, tapnon maep-epan, iliw kan senay. Iliwet di ka rin yun ayat di damdamo, tinairot nga rakot, abuyugan tias asug. Iliwet di agad na samsamit ngem tagapulot, asabayan tiap aprus sa papiras di buko. Ililiwet ti areng-eng magtitileng itirapayag, umaikan no biyag ko, mailiwag ko na iken ka. Ililiwet ti karen yuni ayat ti damdamo, tinairot nga arakot, abuyugan tias asug. Iliwet ti agad na samsamit ngem tagapulot, asabayan tiap aprus at papiras ti bukbukot. Iliwet ti karen yuni ayat ti damdamo, tinairot nga arakot, abuyugan tias asug. Iliwet ti agad na samsamit ngem tagapulot, asabayan tiap aprus at papiras ti bukbukot. Asabayan tiap aprus sa papiras ti bukbukot. Okay, at kita harus kasunata ako maipaay kadagiti manarimaan nga agtuntuno ijaya Hong Kong nga miyembro apo iti sa 24 decade duo Hong Kong chapter. Ayan, kata ken dagiti siyempre no sinuman dagiti nag-request ita nga sonata itatay jaya sonata nga napaluan na madlaw ni babae kan matagapulot. Yan kunata pa iti jaya kabangibang apo balasiw taaw kunata imbag nga aldo yumanong June JM pakablao man ti advance happy birthday kini anak ko Abigail predikala anak ko agsingsing pot ka apo medyo dramatic. Pa-request man tayo utang kunanan. Ako, hamra po ko pa nagka-dramatic na. Ayan. Okay, greetings coming from ading Ninya Gail Antalan Predicala iti Hong Kong. Wow. Hey. Online nan apo ni Manang Cathy ni Manang Darlene kan na audiso na basit kapag kanito tatala na kita tinagan na kan as well as kini Kapsat Daniel Cabal. Good afternoon kada kayo. Sino pa yati ka o online. Ayan, isuda lang. And we have 7 elsewhere kung na iti sa bali akong lugar. Ayan, odudan. Ngarod balong. Hi mga DJ. 35 tatay data. Bigli, amin internet tayo nga ulit-ulit ikabong ibaga. No, nyaman ti klase ti connection mi dito. Yung internet nga nakabumbuntok. Abong. Agito gutan to sarili tangan mo demon. Hi mga DJ, pabati nga po. Pabiling family dito Ramon, Isabella. Ay. Request ko nga po yung kampay ni Kamatayan. Thanks, it's me Gerald Pabiling ng Pabil. Ay, kampay ni Kamatayan. Okay, na yung bag na malamyo dito Pabil, Ramon, Isabella. Kita umut patulod na nga patulod. Picture. Iti picture na kita taga Hong Kong. Apo talaga nga. Naglalabasi dani kita. Favorite color. Kita naglabasi. Hong Kong group ko na nga talaga. Apo permay matsekwan. Okay, no nyaman apo ti matuno pasaras. Sabi ko matahang nga maksud. May kayo agipatulod ket taoy. Adamo na nayon nga lalaki dan. Hanlangan ni Kapsa ni Abiran nga Joel. Okay, bumasa ka man iti pangablaw dito balong. Pag-greet man FGD amin na taga Cheers Mart. Lalo dagi jay taga New Property. Kapag
nga agkakapogi. Haha, galing nyo kumanta pagkakanta apo sirop ti Pandiling. Yan. Salamat Thanks po po. sa inyong mga taga Cheersmart at sana po dito na kayo magpa-plug ng inyong advertisement. Meron. Awan! Di sa pang ibang estasyon ti pagpapakuanda. Kaya. Ngamdumdungag naman dito eh. Naka-orda. Gandang tanghali Kuya Jun, oh. Gandang tanghali ka na, oh, Kuya Jun. Sige. Greet ko nga po sila Marlon at Marwin at si Kuya Vic na umiinom ng Red Horse. Aba. Thanks po. Request ko nga po yung kasat no timang lipa. Apo, nalpas nga nakantatat tayo. Apo, ulit-ulit yun eh. Kasat no mang lipa, nalipatan men. Wan, nakanta mo ito tayong kapsat. Nalpas na tayo na apo. Anya na nag-request. May mayat ko man i-request siyo kada ti hami pa nakanta. Tapno, madlaw mo't apo nga dumdumag kayo kasi dayay. Manong Jun, pakamusta man mga kawawa sa bukid na nagtatrabaho. Naku, Pero- season naman dahil kita nga kaasi apong tatrabaho iti bukid. Pero di Kamusta naman kayo? ay. Dahil di naman umangat ang buhay kanon eh. Dahil bagsak ng presyo ng palay. Aha. Patukar man manong din sikat ba ng Kaubig Diamond, taga Titinak, San Sebastian. Naku, ay kat apo, medyo kita yung ngamin basitek law-law, hangkay lang apo depende kada kita makirara po yung makisiksik ka dita. Mabalin nyo matapo ag sideline ti Rabi para kabit ti Christmas lights kas day nga, o diba? Sa Balinsawan, di kaya na Wan, apo sideline therapy. nakadingag lang ni Ariston iti sideline therapy ag kiam-kiam mo niya matahalang. Ata makabiro kag ti customer kung kunanan mo ka. Nako. Ti kunanan nga ta ti dak. Hang kami nga gisuro ti dakas. Agi de ilaw na. Wan, Ay, na delikada. wan. Tagayam iti trabaho nga may nga pagsirkan ta taga-dagat akap kabit ti Christmas lights. Ta syempre. Wan. Asi ti Paskon. Ay, kaji, agaramid ti Star. Kasi Star. Nga ron, iti Radyo Tubing. nag-request apo iti sikat bak ng huda. Ito ikat para kada kayo. Taga San Sebastian. Kaya't ko't bumakna tayo do't sa likwanan ngemitan taad daka awan gustek no di sikat swerte akon kunat nakanayon nakapabaru nakuram Naisot nakapaparo ko na. Gemiti kalikagun ko sikat imbak ng kulong isong pabibig mo arak iti arik ko tiyayat nga impay mo balitok apuro talikod ak kinabakna no isut kasukat mo ragsakit na sarap ko di ka sidong Talikod at kinabak na no isot kasukat mo ragsakit na sarap ko dita sidong mo ngarud karo ba? Bago maited kada kayo iti maudi nga sunata mi para iti first set kat mi lang hapong ipakamu nga iti official text line tayo kat 0926 345 17
1700. Ape, ayam mo na ya. Diyos ko, mga awang ka. Nagaroon nag-text na eh. Naimbang nga malam mo, Bok, JM, ni Jose Warlito Madalura ato eh. Aja sinuruham ti gitara edi college. Kan na man ti sunata nga agtitle ti ingkaman. Sakbay na kagawid, Jay Mindanao ton rabi eh. Agyaman na Nako. Bok, JM. Mwah. Into no second set kantahan daytan. For the meantime, Okay. iyawat mingorod kada kayo apo iti dat lag nga sunata kat i-text nyo lang apo iti title na dito nga song over our official text line with your name, address, and Vital statistics. title of the piece to have a chance to win 200 pesos cash or load equivalent. Kat atin nga pakapo nga taga Villa Carmen, iji kayo mo balay nga mapanan at ano damot ti free nga t-shirt. So apo nga mga itid kanya yung iti load kahit mga ikan iti t-shirt daya. So nga anytime this afternoon mapang kayo di balay. Once again, iti tatatlag nga sunata tayo. Text nyo lang nga po iti paulo na with your name, address, and age over our official text line. Email address. One. Yaw awam mo man ang dagiti tataon, di sa katagi padawat ti load. Mamata. Haman nga rod. Yung patawatan na mama nga raw. Ti load. Won. Maay, Diyos ko, nakalibre ka lang rod nga agtakaw iti kwarta di subak ko na dumawat ka pa ila. Hoy, nakaharap ka. Oo, hangkulay patpat lang, huwag karapukaw iti kwarta di jay. Angam siyempre. Ay. Pag. Agpanatungag. Anyway, dahil nga rod Gordera mga apo. raw. Agpanatang ka. Dahil nga apo ti datlag nga sonata, i-text yun iti pamagat na. Dayawet man di kinalay mo agparparbo. Tay di lang kalman nga intanagan mo. Dagos mo meten nga imbaga taayat mo. Idin tuta jak pa'y unay amuin kakatatao. Di ka man manan sa iro, manusulisog o ading ko. Makarik na agkadagi tabuladas mo. Tatay ko lang asak tibit-pitik ta pusong. Nuy di lang kalmat nakita kagada kaakpay mo. Dakay ababai puera de los buenos. Agayat kayo inangaw inuulbog. Tay pagsasao, ako rin di kurumbog. Pangay ayo, pangararcho, ngempasing na ulbog. Ababai, nahilig kay ti paspasara. Pagang ang awan niyo, tinagan ni ayan. Ayaten nyo lata, agmamadi, agmamaya. Kastay bani itno at daapan na dapat sumiba. Di ba pa ikit agray rayo pailae. Nagagat na isen, kenapuan takne. Ngem numakasirpat da, tilalaki anapungga. Insaut insarida, nga isusukat na ka. Nakay abapai, fuera de los buenos. Agayat kayo inaangaw, inuulbo. Tay pagsasao, ako rin di kurumbog. Pangay ayaw, pangararcho, ngempasig na ulbo. Okay, dahil tangar tapo di tatatlag na sunata tayo. Agsubli apo, iti show, iti FDD. Kalpasan na po di sa magmamanong palagi. Sweet!